Hello guys, gagawa ko ng sinampalokang bangus. So, ipiprito ko muna yung bangus. Tapos, ito yung auspung uh, uspong ng sampalok. Ayan, so, galing ito ng Thailand. So, nilagay ko na lang siya sa freezer para mas matagal yung buhay niya. ok okay naman siya so far. And then, uh, mag-harvest ako ng tinanim kong kangkong. Ayan, ba? Diba? Nag-iisno na naman may na dito guys. Ang yan ang kagandahan yan. Mabuti na lang mabilis naman siyang tumubo. So, okay lang napitasin ko na yung mga mga bagong sibol na dahon. Siguro pangatlong harvest ko na to. O, diba? So, meron akong libreng kangkong, guys. Yan. So, ilalagay ko siya sa aking sinampalukang bangus. Hugasan ko lang siya. Yan. Okay na yan. Na kadami. So, yan. Kailangan natin mga nahiwa ko na siya, guys. Pati na iprito ko na rin. Hindi ko tinanggalan ng kaliskis yung bangos kasi baka masira yung, yung bangos ba. nakapagpakulo na rin ako ng tubig. And then, yun niya, Yung flavor ng tamarin. Tapos nilagyan ko rin siya ng usbong ng sampalok. And then, kamatis at saka sibuyas. Yan. So, mabilis na lang ito kasi luto naman na yung, naiprito ko na yung bangus. So, tapos, lagyan, depende sa inyo kung gusto niyo lagyan ng asin, ng bechin, or ng patis. Depende sa panlasa niyo yun, guys. Tapos, lagay ko lang din itong napritong bangus. So, super so duper easy lang yan. Hindi siya sinigang, kundi sinampalukan naman ang tawag nila dyan. Eh, namimiss ko na kasi yung may sabaw din. Minsan, di ko makain yung pag walang, ano yun, usbong ng, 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 ng ang tawag dito, ng kangkong ba. Parang mas masarap siya. So, buti na lang nakapagtanim agad ako na, ng kangkong, yung last na na nabili ko. Kasi ngayon, wala. Wala talaga. Wala silang supply. So, ayan na siya, guys. Inintay ko lang siyang kumulo. And, tapos na. So, thank you for watching, guys.